hapon mga ka-ornamental. Today's video, ipapakita ko yung 2 months old kong own breed na Platinum Crown Tail. So ngayon, ma-update ko kayo kung gano'n na sila kalaki. Tapos, ipapakita ko na rin mga ka-ornamental yung bisa nung Blue Water. Kasi yung female ng Crown Tail na first pick ko, nagkaroon ng velvet. So sakto naman na dumating na yung in-order kong Blue Water na from Brian Lim. So ngayon, mai-demonstrate ko na gamot at na-i-update ko Crown Tail yung betta fish. Tapos, ever di pa po kayo naka-subscribe sa channel ko, please subscribe, hit the notification bell para palagi kayong updated sa mga video na i-upload ko. Then, paki-like and share naman mga ka-ornamental para mas marami na rin na makapagpanood ng mga video ilalabas natin or i-upload. So, ngayon mga ka-ornamental, ipapakita ko yung isda na may velvet disease. Ito na mga ka-ornamental yung breed kong Platinum Crown Tail. Ito na yung output. Ito yung naunang lumaki. Kaso, ito nga yung female nagkaroon ng velvet. Kung matitingnan nyo mga ka-ornamental, tingnan mo. Medyo nag-yellow-yellow yung kulay niya dahil sa velvet. Tsaka nakaklamp yung fins niya. So, ngayon, bumili na ako sa Shopee nung unlike nito, mga ka-ornamental, di ba ang linis? Bumili na ako nung Blue Water by Brian Lim kasi yung epekto nung General Aid mahina na, hindi na maganda, tsaka matagal matanggal yung velvet, hindi tulad ng Blue Water by mamaya lang tanggal na yung matatanggal na tong velvet disease nya. Ito ibini-video ko ang ka-ornamental para makita nyo yung itsura nung may velvet. Yan, ang pangit ng itsura. Makikita mo talaga sa kulay niya, hindi yung platinum, talagang may nakakapit sa kanyang itch, hindi tulad ng male. So ngayon, titingnan natin kung gaano nga ba ka-epektibo yung Blue Water. Pero para sa akin talaga, effective na siya para sa akin mga ka-ornamental kasi matagal ko na rin siyang ginagamit. Kahit sa fry, nagagamit ko siya. Pero siguraduhin mo lang mga ka-ornamental na tama lang yung dosage kasi malakas po talaga yung yung Blue Water. Nga pala mga ka-ornamental, yung Blue Water, super effective nito. So lagyan na natin ito mga ka-ornamental para matanggalan na to. Tapos after kong lagyan, tingnan natin mga maya-maya kung malinis na siya. Sige. So ito mga ka-ornamental, patakan na po natin ng Blue Water, mga 2 drops lang. Tapos babantayan ko to. Super effective, hindi tulad nung asin. Kasi pag asin na yung ginamit natin mga ka-ornamental, minsan parang nadidehydrate yung mga isda, bumapayat, nawawala nga yung mga yung sakit kagaya ng velvet. Kaso yun, yung katawan naminipis. Tsaka dito din ako mag-aantay ng ng 24 hours or ilang oras or ilang days para matanggal. Automatic to mga ka-ornamental. So yun, antayin na lang natin, update na lang ako pag malinis na yung isda. Alright. A few moments later.
So ito na mga ornamental yung result after 15 minutes. Oh, ayan, malinis na siya. Wala na yung natanggal agad yung velvet disease na nakakapit sa katawan ng ating crown tail na platinum na female. So ganun ka bilis mawala. So hanggang dito na lang mga ornamental yung video natin. At shoutout na lang kay Tol, kay Mr. Arog-Arog, and please subscribe din sa YouTube channel niya kung gusto nyong pampagood vibes na video. Subscribe na lang kay Tol, kay Mr. Arog-Arog. Shoutout na rin sa lahat ng members ng ulit-ulitin ko, Bicol Ornamental Fish Keepers. Hanggang dito lang mga ornamental. Alam.